may buntag Julina Luab sa Miso Radio, sir. Yes, ma'am. Good morning. Sir, unsay update atong gikataho, sir, nga gidunggab diha sa may bubuntagan na saan, sir? Yes, ma'am. Ang suspect, nadakpan man nato ang suspect together with ang katong nagiban na yung gigamit. Nakaroon sa among kustodiya, which is we are preparing necessary document. File may kaso ang pamilya. So we're preparing for inquest proceeding para ma-file ang kaso sa kaso nga murder. Yes, ma'am. Sir, unsa ba gini sa oras na hitabo kagahapon o gakinsa ang nagkuha na ni sa iya, sir, nadunggab? Mga alauna sa hapon, ma'am, more or less. Yes, ma'am. Ang ngalan sa suspect si Roel Antipunan Colomar. Ano niya, sir? Sa biktima? Magkuha na sila, ma'am. Magkasin na sila. Mga relatives na sila. Naray mga personal grudge na sila kuhaan kay dumot ba. Yan, at that time, nakainom sila. So, kaya siguro wala pagkasinap tanay. Ito nga natabo itong insidente, ma'am. So, kagahapon, sir, nag-inom ni silang duha, sir, uban ang suspect o victim? Yes, ma'am. Prior sa pagkitabo, accordingly, sama sa mga witness ito, mga kuhaan, mga bayaw, alas 9 pa lang sa buntag, nagsugod na sila ginom. Yes, ma'am. Then, it comes mga 11, ulit na ng biktima sa ilang abangan nga balay. Then, ato pa rin na bawaan na to. Kaniti, ang suspect, together with the victim, isa rin sila sa ilang abangan nga balay, ma'am. Yes, ma'am. Itong kuhan. So, naman sila yung mga personal grudge. Hindi na ako pagkikita ng mga detalye. Kaya personal manggod siya. So, na may dumot ng suspect mo itong maglugar. Kumpiyansa po ng isa. Ito pa lang, katong kaya itong adlawa, it's 21 kaya sa pagkitabo. Grabuhi sa istorya, which is wala giganahan ng suspect. Kaya mga pamulong sa mga nagbuhat nitong mga ma'am. Sir, asa yun particular nga area na hitabo, sir, ang maong insidente, sir? Sa Purok 8, ma'am. Purok 8, Barangay Pupuntugan, Hasaan. So, ayun. Sir, pwede na mo magkuha ang full name o details aning victim, sir? Wait lang, ma'am. Ang ngalan sa biktima, ma'am, is si Ernesto Badunyo Colomar. Yes, ma'am. Mag-igsoon nilang ginikanan ni, sir? Maapo na ang kuha na ko. Pero according sa pamagod, ma'am, magkuha na sila kasin o something ilang amahan siguro. Wala na ako na pangyod. Deepin panggit sila sagit sila natunong sa amato sa inahan. Basta magkasing ko na sila, ma'am. Sir, kumusta po din yung operasyon sa inyong pagdakupan ng suspect gahapong adlaw, sir? So far, ma'am, at that time, pag-abot na mo sa kuha, kahit nakatawag pagtawag, pag-ato na mo sa area, na kuha naman din sa mga bipat, ma'am. Na-restrain na siya. I-chipte lang sa pot, kay at po nga sulod na sa balay, kay ang mga pamilya sa kuha, kay mubalos man. So, ito nga, na lang, nato. Then, may pasabot na sa ila, sa kustodiya ang kuha. Ito nga, ipugno po sa kada pamilya ang kuha nila, ma'am, mga relatives. Yes, ma'am. Puros ni minyo, sir, victim o ang suspect? Ang biktima, ma'am, single. Ang kaning suspect, married. Oo. Bila mo anak kaning suspect, sir? Suspect. Wapon ako na pampilaya. Okay, sige lang, sir. Ayan. Sir, pero kaning suspect, sir, base sa inyong mga datos di sa inyong police station, ano siya mga karaan ng kaso, sir? Wala. May nakuha kaya akong ipa-verify sa among system. Just nigawa siya nga wala. May kuhan siguro mga hairstyle siguro ng ilang mga kuhan. Oo. Kaya kung ikuha kaya possibly among additional attachment sa namo. Kung nama sa record. Pero so far, ma'am, wala man may nakita, ma'am. Naring suspect. Ayan. Sir, bilang edad aning kuhan, sir? Kaning suspect, sir? Ang kaning suspect, yung edad is 43. Ang biktima, 37.
Ayon 37. So sir karon ang suspect na sa inyohang police station og unsa pa may kuan ni karon sir kani mga proseso pa sa kaning suspect. Amo na lang kuha ng mga necessary document ma'am. Amo na lang gihulatan katong death certificate ma'am. Then pag ma-receive na namo ni mo kuha namin ma'am for filing of case Okay. sa OPP. Sir ang biktima sir gipahilunan na sa iyang pamilya sir dito sa ilaha sa Purok 8 sir. Yes ma'am, na handover na sa kuan sa mga pamilya. So ilan tong kuan mga plastar na ilang ma'am anak sa atong complainant. Yes ma'am. Ayun. So sir dagalan ta kagigayon sir no nga panawagan diha sa mga hasaanon sir labi na gyud pod nga kaning naay mga gakay nanay gyapon ang gakitabo karon nga mga insidente sir. So dagalan ta kagigayon sir. Yes ba sa paminaw sa tuang kuan sa programa lang kanang dapat imantayan kita labi na kanang nakainom ng mga kuan mga sakop kay mga kuan na sila pero makaka-tempered naman sila nakainom na maguna sila pero atong gina silang kuanan if ever kung na maging mga circumstansya nga kuan at least kuan naman na sila mapuggan man lang ug dili mapaingon sa tamaaning pangitabua ni resulta sa kamatayan sa isa ka personahe.